Ilang tsoper po sa Dagupan City dismayado sa pagkakasuspinde ng taas pamasahe sa mga PUV. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Dismayado ang ilang tsoper sa Dagupan City matapos suspindehin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagtaas ng pamasahe sa mga pampublikong sasakyan sa gitna ng tumataas na presyo ng produktong petrolyo. Ang mga jeepney driver tulad ni Kuya Jonas napupunta na lamang umano sa gastusin sa diesel ang kinikita nitong mga nakarang araw. Ang dating umaabot sa 1,000 hanggang 1,500 pesos nilang arawang kita, ngayon ay nasa 200 hanggang 300 pesos umano na lamang. Masakit po sa amin na hindi tumaas yung pamasahe. Wala, napupunta lang sa diesel yung kinikita namin. Kasi sa pagtaas ng diesel, yung kinikita namin napupunta lang sa diesel. Dagdag pa niya, kahit hindi na sila tumanggap ng subsidiya mula sa pamahalaan kung magagawan ng paraan na bumaba muli ang presyo ng krudo. Sana ibaba na lang yung krudo. Yun, makakabawi kami kaagad. Kahit wala na yung subsidy, mapupunta din sa krudo din yun. Ang mga katulad namang tricycle driver ni Kuya Steve, wala umanong magawa kundi ang sumunod sa direktiba ng pamahalaan kahit sila man ay mababa na rin ang kinikita. Wala tayong magagawa, yun ang utos kasi. Tapos kung ano yung nakita namin, yun lang mauwi namin. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Acto Nationwide President Liberty de Luna, nagulat din umano sila sa biglang pagbawi ng Pangulo sa una ng inanunsyong taas pamasahe ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Aniya, kahit ang pisong taas pamasahe sa mga pampublikong sasakyan ay malaking tulong na sa mga driver at operator na apektado ng mataas na presyo ng langis. Kailangan naman sa Idol Mark, maintindihan din nating Presidente Marcos siya na malaking tulong talaga yan sa hanay ng transport sector na kahit piso yan, bawat baba at akyat ng ating pasahero, malaking maitutulong yan. Dagdag pa rito, kung hindi naman umano maipatupad ang taas pamasahe ay magpatupad ng pamahalaan ng service contracting para sa libreng sakay upang makatulong hindi lamang sa mga driver kundi gayon din sa mga mananakay. Nanawagan po ako sa ating Presidente Marcos na kung hindi po kami mabibigyan ng aming pagtaas ng pamasahe dahil nga ito ay piso nga lang, pero syempre malaki nga pong tulong po sa amin to, mahal na Presidente Marcos. Hinihiling ko na lang po sa inyo na agaran nyo pong ipatupad ang aming service contracting para makatulong din po kami sa ating mga mananakay at the same time makatulong din po sa amin mga operator at mga drivers nationwide. Sa ngayon, malaking porsyento ang nawawala sa kita ng mga tsoper sa kada biyahe dahil sa mataas na presyo ng langis at hanggat wala umanong na ipapaabot na sapat na tulong sa kanila ay nananatilang nagbabadyang tigil pasada. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.